Mga katablers, puntahan natin yung copyright claim na hindi na siya copyright claim. I-mute natin mga katablers. Puntahan natin mga katablers. Diyan mga katablers. Puntahan natin yung profile ko. Tapos pumasok tayo dyan mga katablers. I-click nyo mga katablers. Pagkatapos nyo yung click, punta kayo sa Creator Studio. So pagpunta kayo ng Creator Studio mga katablers, tingnan nyo yung may yung red at saka sa baba yung parang play, doon lahat ng mga video mo katablers. Pagkatapos mong pumasok dyan, mga katablers, hanapin mo yung copyright claim mo mga katablers. Yung copyright ito mga katablers, tingnan, Papuri Classic, Panginoon, ikaw ang pastol, no? Claim by Believe Music. So na-claim ako mga katablers. Tingnan nyo mga katablers. So hanapin natin yung i-search natin yun mga katablers. Hanapin natin yung claim mga katablers, yung name niya para mapunta natin yung may copyright claim siya mga katablers. Papuri Classic, Panginoon. Yan. Yun na mga katablers, meron na. Yan. Pindutin mo yan mga katablers. Pagkatapos mong ipindot mga katablers, tingnan nyo sa gilid mga katablers. May copyright claim siya mga katablers. So private ko lang mga katablers. Private ko lang siya kasi copyright claim siya eh. So yun mga katablers, gawaan natin ng paraan kung paano siya ma-mute lahat mga katablers. I-mute natin mga katablers kasi isang buo talaga yung copyright claim mga katablers. Yan ba tayo so? Ineligible. Video cannot be monetized kasi may na-claim. Punta ka sa select action mga katablers. Doon sa select action doon sa gilid. Mga katablers, punta ka dyan sa gilid mga katablers. Select action. Puntahan mo yung select action mga katablers. Yung 00 katablers hanggang taas yung yung seconds. Yan mga katablers. Doon ka sa mute song. Pwede mo palitan yung songs, mas maganda travelers, i-mute na lang mga katablers para kaysa i-delete mo. Yun, start time mga players 00 hanggang 4. So mute song only mga katablers. Doon mo sa mute all sound, doon sa taas mga katablers, doon mo i-click mga katablers. I-click mo yung mga katablers, yung mute all. Yan mga katablers. Pagkatapos yan mga katablers, yan mga katablers, private copyright claim, no? Private copyright claim. Doon ka sa view. Doon mga katablers, oh. Doon mga katablers, dito ka sa, tapos na tayo sa select action mga katablers. Mute mga katablers. Kasi mabilis yung mga katablers, yung cellphone mga katablers, biglang wala. So mute all sounds when song playlist mga katablers. Tapos doon ka sa mute. Yan mga katablers. Processing na siya mga katablers. Processing na siya. So, processing na siya mga katablers. Tingnan nyo. Processing na siya mga katablers. Pagkatapos ng process mga katablers, tingnan natin mga katablers. Ito na mga katablers, oh. May dollar na siya na green. Tingnan nyo mga katablers. May dollar na green. Tapos,
monetize na siya mga katablers. So maraming salamat sa inyo mga katablers. I hope na may natutunan kayo na kunti. Sharing lang mga katablers. Sharing one another. God bless you. God bless you.